pala yung pumatay kay Atty. Meredith? I remember hearing rumors about it, pero in-ignore ko lang kasi... Makagawa ba talaga ni Ino to? Mali pala na pinagpintangan natin si Lilet. Wait, are you serious? Naniniwala kang walang kasalanan si Lilet? Sana mapatawad tayo ng ate Lilet mo. I'll do everything to make things right. For all of us. What? So tanggap mo na talaga si Lilet? After everything? Yes. Kung ano man yung nagawa ng dad mo, it's all in the past. Wala na rin naman si Atty. Mair. And we have to accept Lilet as part of our family whether we like it or not. Siguro, ito ang way para mabuo ulit yung family natin. Talagang napakasama ng ugali ng inong yan. Pagkatapos ng ginawa niya kay Trixie, si Meredith naman. Kaya ba talagang pumaslang ni Ino? Yan nga din po yung tanong ko eh, mula nung nasa kulungan pa po ako. Eh, hindi po ko naniniwala na kayang gawin ni Ino yun. Sa bagay, kaya lang eh, nagkakaso na yan dati. Hindi ba ikaw naman may kaso ka dati? Oh, pero bumait ka na. Oo naman. Bumait ka na nga ba talaga? Ay, naman. Oo naman. Patricia, anong ginagawa mo dito? Nalalabas ko lang ho ng kulungan. Sana hindi naman gera yung pa-welcome niyo sa akin. Kung manggugulo ko lang, mas mabuti pang umalis ka na, Patricia. Ano ba naman kayo? Hindi naman ako nagpunta dito para manggulo eh. Nang nasa kulungan si Lilet. Nakapag-isip-isip naman ako, maski papano. Pinagsisisihan ko kung ano man yung mga nagawa ko sa kanya. Nung nakita ko na makakalaya na siya, agad ako pumunta dun sa bilangguan. So, kayo nga ho yung nakita ko? Oo, pero wala akong masamang intensyon. Masaya ako dahil nakalaya ka na, sa maniwala kayo't sa hindi. Ma'am, walang galang na ho ah. Okay na ba kayo? Wala ho ba kayong lagnat? Hindi ho ba kayo dinididiryo? Hindi ho ba kayo nauntog dyan bago pumunta rito? Oo nga. Kaso tuwing dayo mo dito eh, gulo ang dala mo eh. Tapos ngayon biglang-biglang ang saya mo nung nakalaya si Lilet. Ano ba talaga ate? Sana naman maniwala kayo sa akin. Maski pa paano paniwalaan niyo naman ako. Patricia, huwag mo naman sirahin ang araw na ito. Mabuti mo umalis ka na. Ramir, sandali! Patricia, umalis ka na. Ramir! Bye! Nagtapang-tapangan ka na naman. Paano kung may masamang mangyari sa'yo? Sana man lang nagpasama ka kay Chong Emong mo. Ay, kailan ka pa natuto na ituring akong bata, ha? Maliit lang ako pero hindi na ako bata. Eh, concern lang naman ako sa'yo. Lalo pat pakalat-kalat pa yung kriminal. Pero, thank you, ha? Kasi pumayag ka sa date natin. Anong date? Pumayag ako na lumabas tayo ngayon para mag-imbestiga tungkol kay Ino. Kung siya talaga yung pumatay kay nanay. Ganun ba? Sorry naman. Akala ko kasi date eh. Oh, sige na. Hintay mo na lang ako sa meeting place natin, ha? See you. See you. Pasensya ka na, Nay, ha? Ngayon lang nakadalaw yung anak mo sa'yo. Pero simula ngayon, aaraw-arawin ko na po. Kamusta po kayo dyan sa langit? Sana po bawas-bawasan niyo yung pagpaparamdam kay Era sa mga panaginip niya para hindi naman na palaging irritable yun. Nay, alam po hindi pa kayo matahimik dahil hindi pa nahuhuli yung kriminal. Pero pinapangako ko po sa inyo, hindi ako titigil. Hindi ako aatras hanggat hindi pa nagbabayad yung pumatay sa inyo. Lilet's out. But I still don't buy it. Parang may mali. We're wasting time if we keep going after the wrong person, attorney. If it's not Lilet, then we need to focus on finding the real suspect, who, by the way, is still out there. Pero bakit kaya siya yung tinuturo ni Evelyn? Mm. You know, that's what's been bothering me. What if someone told her to do it? Kaya gusto kong kausapin si Evelyn, eh, but she's nowhere to be found. How convenient. Either nagtatago siya dahil nagsinungaling siya, or she's hiding the real mastermind. Well, looks like we're not the only ones feeling the pressure. Tago muna ako. Sumunod naman po ako, di ba? Kahit na inip na ako dito. Hanggang kailan po ba ako dito? Bakit hindi niyo na lang po ibigay sa akin yung perang ipinangako ninyo? Magpapakalayo po ako, tas hindi na po ako babalik dito.